Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre mga ka-Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama niyo na naman ang pinaka-pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! Naku, nasa kalagitnaan na tayo ng ating week and it's Wednesday, July 31, 2019. So, babatiin ko ang aking mama, papa, pamangkin, kapatid at si Ruben. Hello sa inyo lahat. Miss na miss ko na kayo dyan. At binabati ko ang mga kumakain ngayon dyan sa Kapedad. Naku, napaso yung dila ko, Miss Mary. Diyos ko. Pero ang sarap ng sinigang mo, nagustuhan ko. Grabe, ang daming meat. Tapos, muntik na ako mapasok kasi sobrang puno yung binigay mo sa akin, Miss Mary. Sobrang sarap ng sinigang. Na-enjoy namin ni Miss Kim. So, sa lahat ng mga gusto pang kumain dyan sa Kapedad, para gusto nyo pa mainit ang inyong ulam, naku, hindi kayo magsisisi na dyan kayo kumain kasi masarap yung inihahain ni Miss Mary. Okay? Sa kanila, Miss Shine dyan. Lalo na yung pagtimpla ni Miss Shine ng Milo milk. Naku, gusto ko yun dahil hindi siya masyadong matamis. Ayan, so sabi naman ni Tita Clara, hello Miss Irene, hello po. And sa ating mga nanonood ngayon, wow, 9 viewers na. Talaga feeling ko pinaghandaan din ng guest ko ngayon. Pero hindi namin sinasadya na magterno kami ng damit. Kasi halos lahat na lang ng naging guest ko dito, natiternohan ko, di ba Miss Kim? Natiternohan ko sila. Pero may gut feeling ako kanina, mag-red yata ako, feeling ko magtutugma kami ni Miss Janina. I'm right! Ayan. Ay, nabanggit ko siya. Pero kunwari, hindi nyo narinig. Okay, so, i-describe ko muna ang ating guest ngayon bago tayo mag-proceed sa ating kwentuhan sa kanya. Pero bago ang lahat pala, maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok dito lang sa The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan at kasama nyo kami at mamaya makikita nyo kumusta nyo ang aking team na talaga nandyan lagi para sa akin. Okay? So, sabi naman ni Mr. Jomar, hi nako Mr. Jomar, napakaseryoso mo, dapat lagi ka nag-smile. Sabi niya, ano po yung pangalan nyo? DJ? Hindi ko alam. Hindi mo ako pinapansin kanina, nagtatampo ako sa'yo, hindi kita papansinin. Okay, so sabi naman ni Miss Kaylin Gavieres, hi! Na-miss ko yung Milo milk na yan, diba? Marami talaga mga kamis ng Milo milk, lalo na kapag si Miss Shine yung nagtimpla. Ang sarap. Parang inspired si Miss Shine Kaya ang sarap-sarap ng mga Milo milk niya. So, pahingayin muna natin ng matagal itong guest natin para mawala ang aming mga kaba. So, ayan. Ngayon. Babatiin ko din ang aming pinakagwapong boss na si Sir Ian Madrid. Hello, sir! Bakit hindi ko kayo nakita ngayon? Ngayong araw, hindi kayo maaga. Pero see you later, sir. And kung nasaan man kayo, ingat kayo sa inyong mga errands. Okay, so, ngayon, ang ating tagline for today ay gumastos ng sakto para savings ay plakado. Ayan, yan ang pag-uusapan natin mamaya. At ngayon, ang ating guest ay siya nagde-define ng definition na chubby is the new sexy. Aha! Every time nakikita ko siya, gusto kong tignan yung puwet niya. Kasi wala akong puwet. OMG, I'm so flat. Kaya ayan, di ba? Tapos, every time nakikita mo siya, parang ang light ng environment kasi lagi siyang may positive energy na dala. Although makikita mo sa features ng mukha niya, medyo may pagkaseryoso. Pero naku, pag nakilala mo siya at pag nakasama mo siya, ay, nako. Feeling ko talaga hindi mo na siya pakakawalan pagkasama mo siya. Lalo na kapag naging jowa mo siya. Ay! Tatanungin natin mamaya ang kanyang lagay ng puso mamaya-maya. Kwentuhan natin siya. So, ngayon, ipapakita rin muna natin ng ating weather update.
Ito ang lagay ng panahon ngayong Miyerkules, July 31, 2019 at sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang nakakaapekto sa western section ng Luzon. Magkakaroon ng mga pag-ulan sa western section ng Luzon kaya makakaranas ng light to moderate at times heavy na mga pag-ulan. Dahil po yan sa tropical depression na humahatak dito sa habagat, kaya nakakaranas ito ng pag-ulan dito sa may western section ng Luzon. Samantalang sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, mayroong tayong low pressure area at yung trough neto extending dito sa may Eastern Visayas, Caraga at dyan sa ating mga kababayan sa Davao. Kaya makakaranas ng pag-ulan sa eastern section ng Visayas at Mindanao. So sa within 24 hours ay posibleng makaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may Pangasinan dala ng hanging habagat. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Kasama dyan ang Metro Manila kaya maaraw na tayo kaysa kahapon na makulimlim magdamag. Okay, so posible sa umaga, maaraw ay may bigla ang buhos ng ulan. Kanina nga medyo may ulan-ulan ng konti. At thunderstorms pagdating ng hapon at gabi. Temperatura dito sa Metro Manila naglalaro sa 24 to 32 degrees Celsius. At sa Eastern Visayas, dahil nga sa trough ng low pressure area natin ay nasa labas ng Philippine Area Responsibility ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Temperatura sa Metro Cebu 26 to 32 degrees Celsius. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas ay magiging maganda ang panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap. Medyo maaraw po rito pero expect ang mga pag-ulan. At sa Mindanao maganda yung panahon natin dyan. Medyo maaraw at makakaranas mamayang dapit hapon at hanggang gabi ng mga bahagyang maulap hanggang sa maulap dahil nga sa trough ng low pressure area. Temperatura dyan sa Metro Davao 23 to 30 degrees Celsius. At nagbabalik ang The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. So ngayon, huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Ay, hindi pala. Magbasa muna tayo ng comments natin. Okay, so sabi naman ni Sir Ian, hello! Sabi niya. Sabi naman ni Miss Jen Arzadon, Jen Celso. Sabi niya, pagkasama mo siya, imposibleng di kayo kakain. OMG, sino siya? So huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Ipakilala na natin ang ating guest for today na si Miss Janina Celso. Hello, Miss Janina! Hello, Mother Nation! Hello! Kamusta ang araw mo, Miss Janina? Okay lang, super happy. Bakit super happy? Oh, dapat ganun. Morning pa lang, feel mo na yung positivity para happy na siya all throughout the day. Ayan. Di ba sabi ko sa inyo, pag nakita nyo talaga siya, parang ang light ng environment. So, yan, positivity daw always. Yes. So, ayan, kamusta naman ang iyong, nagkamali ako pasensya dahil, nagkamali ako pasensya dahil nagkaroon lang ng, panibagong mga tech dito. Dahil, ini-improve namin yan para sa mga nanonood natin dito lang sa The Almusal Club. Okay, so going back, so kamusta naman ang araw, Miss Janina? Positive daw. And kamusta naman ang stay mo dito sa Madrid? Ilang years ka na? Actually, today, 2 years and 3 months in the making. Diba? Kalain mo yun. Magto 2 years pala ako dito sa Makati. 2 years dito sa Makati, pero all in all, sa company, 4 years and 3 months din. Wow! Kaya, talagang, ano bang sekreto? Bakit nagtagal kayo dito, Miss Janina? Ano ba yung nagpa-stay sa'yo dito? Bakit tumagal ka ng ganun katagal? So good question. Na-apply ko yung sa no. So, yun. With regards naman sa question ni Halo. Ang pinakasekreto ko lang kung bakit ako nagtagal. Imagine, 4 years. So, love your work. Diba? Kasi, unang-una naman sa lahat, hindi ka magtatagal kung hindi mo minamahal kung anong meron ka. Ganon, diba? Kung anong meron ka. So, kung yun. ano yung meron ka. Yeah. So, ano nga ba or sino ang meron ka, Miss Janina?
Wala pang sino eh. So ano na lang. Wala pang sino. Okay, so bago tayo mag-start sa ating topic, syempre, intrigahin muna natin ng onte si Miss Janina, tsaka magbasa-basa muna tayo ng mga comments dito dahil mabenta ulit ang ating guest for today. Okay, so sabi ng Mr. Harold, hello! Nagpapainit dito sa lugar nyo. Haha. Okay, so sabi naman ni Mr. Brett, wow. Okay, so wow daw. Siguro wow, kasi wow na wow talaga ang ating guest for today. Okay, so ngayon tanong muna natin si Miss Janina. Kamusta naman so far yung stay niya dito sa Madrid at magbibigay siya ng unforgettable experience niya? So far naman yung stay ko dito, I've been with the different people. So I've met different attitudes. So which it makes more fun and more adventurous sa work. So yun. So far I'm happy kung ano yung kinakatayuan ko ngayon. And together with the guidance ng mga leaders, especially... Ano to, guy? Ay, guide. Akala ko guide. Wala pa nga kasing guide. Guidance. Guidance sa mga leaders. Tapos nila Sir Ian, di ba? Batiin niyo po si Sir Ian. Hello, Sir Ian, kung nanonood ka man. At saka batiin niyo din yung mga mahal niyo sa buhay. Speaking of, hi sa mama ko, sa mga kapatid ko, sa Cebu branch. Kung nanonood man kayo dyan, sina Mr. Kebs, and everyone, sina Jen. Hello, everyone. Ano po yung tawag dun sa salita nyo, language nyo dun sa Cebu? Pag language namin is Bisaya. Ayan, mag-Bisaya kayo na mag-greet sa kanila. So, ano ba yun? Maing udto sa tanan, nga nananaw na ako dera, sina Mr. Kev sa mga Cebu branch, kung nananaw man mo dera. Hi ninyo tanan! Happy lunch! Wow, ang galing! Amigat ka na! Gunta na! Di mo din mag-gets, no? Ano ba yun, Miss Janina? Parang Kamusta? Ganon, parang okay. good noon, ganon. Doon, alam nyo ba, doon sa stay ni Miss Janina na 4 years, tama po, diba? 4 years, minsan kasi na-interview ko na rin siya before nung nagda-dry run kami. So, it caught my attention nung sinabi niya na gumagastos ako sa mga pleasures ko. Not exact, not verbatim itong sinabi niya. Pero, ayun, gumagastos daw siya at sa mga gusto niya. Pero at the same time, may nasa-save siya. O, diba? Nakakatuwa. Kasi dun sa span ng years, na 4 years na niya yun, ganun yung mindset niya. Na kapag may ginagastos siya para sa sarili niya, dapat may nagagastos rin siya ibibigay siya sa family niya at meron pa siyang naitatabi, diba? So, paano natin malalaman ng kanyang mga technique o tips niya bago natin malalaman, mag-proceed muna tayo sa ating mga masaganang balita. Okay. Magbabalik ang The Almusal Club. The Almusal Club. Sa ating unang balita, nagkasundo sa gagawing Makati City Subway o MKTR ang Makati Government at Philippine Infrared Old Holdings Incorporation sa halagang 3.5 billion pesos. Ito ang magiging biggest public-private partnership project sa isang local government unit. Okay, so pangalawa naman is triple na ang peso bond at commercial paper program ng Yuchenko-led Rizal Commercial Banking Corporation o RCBC na nasa 100 billion kumpara sa dating 30 billion para mas mapalawak ang regulatory liquidity ratios. Hinihintay na lamang ang approval ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At
Pangatlo naman is magtatayo pa ng 8 bagong malls ang Mega World Corporation sa bansa sa susunod na 3 taon. Ipapatayo ang mga ito sa Cebu, Bacolod, Davao, Boracay, Cavite at Pampanga. At ngayon, balitang social media muna tayo. Naglabas ang Facebook ng update patungkol sa isang brain typing project. Okay? Experiment ito ng University of California scientists na bigyang kahulugan ng people's speech gamit ang implanted electrodes. Makakapag-produce ito ng 61 to 76% accuracy results. Okay, kung hindi man ito may sasagawa sa mga Facebook products, mas mainam kung ito ay makakatulong sa ating deaf community o iba pang paralysis issues. Okay, so balitang outer space muna tayo. Maglulunsad ng panibagong developed technologies ang National Aeronautics and Space Administration o NASA traveling to Moon and Mars. Kaya magkakaroon ng mga bagong partnerships ang NASA sa mga iba't ibang aerospace organizations patungkol sa advanced technologies at navigating lunar surfaces na magsisilbing future missions. The Answer Ko. At ayan, nagbabalik ang The Almusal Club. Sa bagay, The Almusal Club naman na kanina. Sir Ian, pasensya, medyo nagkaroon lang ng tech. Hindi ko nasabi yung PSEI, pero sabihin ko ulit yan mamaya. Medyo hindi lang na-update dahil nagkaano lang sa oras. So mamaya i-update ko ang ating PSEI later. So ngayon naman mag-proceed na tayo sa ating topic for today na about savings and how to balance yung savings natin sa mga gusto nating bilihin at kung paano pa tayo makakatulong sa ating mga mahal sa buhay. So ngayon, tamustahin naman natin si Miss Janina. Since alam naman na natin ngayon na magaling siyang mag-save, paano ba niya yun natutunan? At paano niya yun natutunan? Paano niya, saan niya na-adapt? Sa family ba? Or sa kanya lang talaga mismo? Okay, so ito share na ni Miss Janina. Hello, Mother Nation! I'm back! Sige na, Miss Janina. I-share mo na sa amin ang iyong savings journey. Okay. So actually, yung sinabi ni Sir Ian na minimum of 2 years bago ka makapag-save. So, actually, it took me 2 years before ako nakapag-save. So, actually, to be honest, sa atin lang to. Nung pumunta ako dito sa Makati, doon lang din ako nakapag-start mag-save. Yun. Pero, gaya nga ng sabi ni Sir Ian, it's never too late to save, diba? So, yun, while you're young, so, with regards naman sa question ni Halu-Halu, with regards to that, actually, I can say na discipline ang pinakauna na dapat i-mindset mo muna sa sarili mo na kung magsisave ka, dapat kung ano yung sinave mo, hindi mo na talaga siya magagalaw. So, yun. Actually, meron ako gaya ng sabi ni Halu-Halu. Tatlo lang kasi yung tatlo lang din yung factors ng kung saan napupunta yung pera na kinikita ko, na pinaghihirapan ko dito sa Madrid. Yes. So, first is family, di ba? Yun naman talaga yung pinakauna, family. Second is yourself, di ba? Parang hindi ka naman nagsisave para lang gutumin ka. So, yun. Second is yourself. You need to satisfy yourself. And then, third, yun yung savings. So, yun. Savings, so, inaalat ko na doon. Dapat kung magkano yung una ko muna yung family ko. Syempre, 'di ba? Dahil family woman tayo. Family oriented. Yes. So, nauuna sa akin yung family ko. So, after kung mapadalhan si family ko, si mama ko, and everything, dun na. Yung self ko, actually, fair lang pala yung dalawa. So, it's either na una yung savings or yung self ko. Basta after nun, kasi meron akong savings na automatically, yung company na mismo, parang program ni company na para hindi mo mahawakan at di mo ma-feel, dinideduct na nila sa salary mo, di ba? Saan ka pa, di ba? Okay. Tapos yung third ko, yun na, savings and then yung for myself.
Hindi ba kayo nalilito? Siyempre, di ba, meron na kayong savings, ganyan. Tapos, yung siyempre, alam nyo na may nasa-save, may nade-deduct, ganyan. Hindi ba kayo na-tempt minsan sa buong buhay nyo na galawin yung savings nyo? Actually, natitempt ako. Oo. So, ano yung ginawa mong solusyon doon? Bakit hindi ka nagpa-tempt? Actually, until now, natitempt ako. Kasi alam mo naman ako, parang pagkain na, tinatawag yung pangalan ko. Janina. Ano daw? Kapag pagkain na, paano yun? Janina! Mismo. Hindi, totoo. Pagkain, kasi I'm very food addict. Food addict. At least, di ba, food addict, hindi guy addict. Oh. Darating tayo dyan. Joke. Joke lang. Okay. So, sorry. Yan, parang kasi, parang I believe in the saying na, Yes. YOLO, di ba? You only live once. So, you need to satisfy, to enjoy yourself. But then, hindi ko naman sinasabi na dahil you only live once, hindi mo naiisipin yung future. What I mean about that is that kahit sinasatisfy mo yung sarili mo, dapat meron ka pa ring percentage doon sa pera mo na inaalat mo for the future, and that is for the savings. Tama. Yun. So, ngayon tatanungin ko, ilang percent ba yung... Ngayon, tatanungin ko sa iyo, kung sa 100%, hatiin nyo sa 3, ilang percent ang naibibigay sa family, sa self, at sa savings? Okay. So actually, yung sa family ko, sila talaga yung pinakamalaki yung percentage. So kung sasabihin natin 100% yon, 40% ng pera ko napupunta sa family ko. Tapos 30% nun, equal na siya. 30% nun savings, tapos 30% sa sarili ko. Okay. Ang galing niya. Kasi piling ko hindi ako marunong mag-ipon. Okay, so ngayon, marami kasing nagko-comment. So, kailangan natin magbasa ng comment. Sabi naman ni Miss Grace, inspired yan kay The Who. Sabi niya. Hi, Mommy Grace. Tapos sabi naman ni Sir Ian, tanungin si Janina tungkol sa mga AFAM niya sa Makati Ave. Sino si AFAM? Ano ang AFAM? AFAM? AFAM! Ay! Sorry, ano yung AFAM? Mga foreigner. Ano? Sa Makati ang... Okay, yung Christmas Village doon. Just lang ako ni Sir, no ka ba? Okay, doon pala yung sa Makati Ave. Ngayon, tanong naman natin mamaya na kayo dyan, makikigulo kayo Mamaya na kayo mag-comment dyan. Marami nagki-comment si Mr. Paul, sabi niya, hello. Okay, sabi naman ng friend ko from Pangasinan, hello, kamusta kayo dyan sa University of Pangasinan? Si Rafael Calub sa bakas, sabi niya, hello, wala ka bang pasok? Wala kang klase? Okay. So, ngayon, tanong naman natin si Miss Janina. Bigyan mo naman ako ng tips or tips sa kanilang lahat. Paano namin mababalance yung mga kailangan namin sa wants namin? Tips? Paano ba? Kasi ako parang magbibigay ako pero hindi siya ganun kadami. Pero, pinakauna talaga, kung sasakaling magsisave ka, discipline. Disiplina. Discipline. Oo. Kasi kung sasakali, disiplina, kasi kung, let's say, magsisavings ka nga, pero at the end of the day, kukunin mo naman yung pera. So, parang wala lang din. Diba? Pero, discipline in terms of, dapat kung magkano yung binigay mo, magkano yung inalat mo, i-connect ko na lang siya sa mindset. Discipline tsaka mindset. Kasi dapat naka-mindset na sa'yo na yung perang inaalat mo doon, no matter how small it is, basta make sure lang na yung perang yon hindi mo na magagalaw. So, yun yung pangalawa. Tapos third, control. Diba? Diba? May pa-control si ate mo. What I mean about control is that control yourself, diba? Kung hindi naman siya kailangan, depende. Pag may pera ka, pwede mong bilhin. Pero pag sa tingin mo, parang magigipit ka pag bibilhin mo to, control yourself.
Wag na lang muna. Next sahod na lang. Or pag-iipunan mo na lang, di ba? Akala ko kung anong control, baka may ginagamit din. Anong ginagamit ang pag-control sa budget? Sarili ko lang. Yeah. Okay, tapos Tapos meron pa ano, ba? Sige po. yung kuwari, di ba, meron tayong may mga iba dyan na travel goals, di ba? Tapos meron din iba dyan, more on mga food bodies, ganon. Kung sakasakali man, mas, di ba, iba-iba, different yung yung mga addictions natin. So ako, food addict ako, pero travel goals din ako, pero Ayan. mas naging ibabaw yung food. Taro mo, di ba? Ayun, so, nabanggit ni Miss Janina yung travel. Kasi di ba marami dyan, kunwari sick leave, pero nagta-travel pala. Ngayon. So, kahit na maliit yung sahod nila or anything dyan, yung, di ba, no matter yung nila, na-manage pa rin nila na mag-travel. So, ano sa tingin niyo yung sikreto nila? Bakit na-manage pa nila yun na, na gumala sa, maraming dapat pagtuunan ng pansin, ganun. Siguro yan yung mga abangers. Joke lang. Hindi, abangers sa promo, di ba? May mga ganon, di ba? Akala ko kung ano na ng mga Oo. bangers. Inaabangan nila na may promo. So, para kahit maliit lang yung budget nila. Pero dapat, gaya nga ng sinabi ko, discipline and control. Discipline, control. Kung sakali namang hindi mo pa kaya, hindi mo naman kailangan ipilit agad-agad. Oo, tama. Diba? So, mo muna, let's say, mag-ipon ka ulit. Yung savings mo na per personal mo, tas savings mo for the future, dapat meron ka din allocation, ganon. So, ayun. So, kahit na nagta-travel ka, dapat, sabi nga ni Miss Janine, no matter how small it is. Wow. Sabi niya, dapat may nasi-save ka. Okay, so meron pa ba tayong tips, Miss Janina? Meron pa bang natira dyan sa ating listahan? Yun, basta lang, Discipline, discipline, mindset, and control. Control. Okay, so may natutunan tayo kay Miss Janina. Tatlong tips. Discipline, mindset, and control. Ang ganda ng control. What a bangers ng promo. Control. Okay. So, ngayon, ano susunod natin? Okay. Ngayon naman, tanong naman natin si Miss Janina, since una nating natanong sa kanya, yun nga, magaling siyang mag-savings, ganun. So, tanong din natin siya ng kahit na kaunti lang, ano nga ba yung naging struggle niya doon? Paano siya nag-start? I mean, paano siya nasanay na nagsisave ng ganun? Okay. So, yan. So yun, siguro paano ako nasanay, kasi hindi naman in just one click nakapag-ipon ako. So, sa akin lang din siguro, kasi, di ba, kahit pa paano kumikita ako dito sa Madrid, di ba? Uy, yung mga inutangan ko dyan, joke lang. Joke lang. Hindi. Kahit pa paano naman kumikita tayo sa Madrid, di ba? Hindi sa pagbubuhat ng bangko, pero at least, dapat, okay na sa akin na hindi mo makita sa outside, but then parang inside, kasi ayoko din naman na sobrang maluho. Tas pag in terms of emergency, hindi din naman natin alam, 'di ba? In terms of emergency, wala kang madudukot. So baka ikaw ang madukutan. So yun. Oh my God. I prefer pa rin, 'di ba, na kahit kahit gus-gusin ako tingnan, basta meron akong ganito, 'di ba? Grabe naman yung gus-gusin. Grabe, mukha bang gus-gusin si Miss Janina? Tingnan mo nga yung suot namin ngayon, nakapanagbanga kami. Wow. Flower. Oh, hindi namin yung pinag-usapan. Pero, hindi naman, di ba, ang ganda-ganda kaya ni Miss Janina, hindi seryoso. Wow. Feeling niya siguro hindi siya maganda. Kasi nga, pero ngayon talaga, chubbies din yung sexy pag nakikita niyo siya. May shape kaya yung katawan niya. Dito nung iba, di ba, na, payat nga, wala namang shape, pa nga, lollipop. Di ba? Bakit? Gusto ko yung lollipop. Wala na ako masabi. Okay, so, mamaya magpa-fast talk si Miss Janina at abangan nyo yung fast talk niya dahil pinaghandaan, hindi ko masasabing pinaghandaan ko dahil marami ako pinagtanungan, uy, anong pwede natin i-fast talk kay Miss Janina? kaya madami yung fast talk natin. Kaya abangan nyo yan at huhugot din mamaya si Miss Janina. So,
bago ang lahat, ipa-plug ko muna ang aming napakagandang office, okay? So, we are located sa Makati, 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. Open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, located kami sa 2nd floor, Madrid Building, formerly Ancar Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. At open yan, Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At dyan naman sa Cebu, located kami sa 318 Crisha Building, Horordo Avenue, Lahug, Cebu City. At open sila Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, located kami sa Unit 71, 7th floor, Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue, Davao City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At eto pa ha, dahil may mga narinig akong balita dito na may magkakaroon tayo ng panibagong building at hindi ko sasabihin kung saan. Kaya naman sa ating mga aspiring applicants dyan, ako feeling ko kayo ang bibinyag sa aming new office, 'di ba? Kaya naman ano ba hinihintay nyo? Dito sa Madrid, gusto nila comfortable kayo. Gusto nila mag-umpisa man kayong mag-isa, pero pagdating dito, hindi kayo nag-iisa. Kaya sa mga naghahanap pa ng trabaho dyan, sa mga until now, mga fresh grad, at ngayon nagliwaliw muna sa buhay, hindi pa sila nakahanap ng trabaho. Naku, ako na nagsasabi sa inyo, hindi ako sinungaling, honest lang. Pumunta na kayo dito sa Madrid at mag-apply na dahil sigurado ako matutulungan namin kayo. Okay? So, magbabalik muna ang The Almasal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. At nagbabalik ang The Almasal Club. Okay, so ngayon magbabasa muna tayo ng ating mga comment. Ayan, ay may sinuggest si Sir Ian na quote of the day. Sabi niya, pag walang madukot, baka maging mandurukot. Yung mga dyan, mandurukot sa jowa. Sabi naman ni Andy Abalos Montilla, ang aking kaibigan na bagong single. Okay? Pa-shoutout po dito sa baba at sa mga kasama kong nakatambay dito. Sino ba mga kasama mo dyan? Halo sa inyo lahat. Manood lang kayo. Okay, sabi naman ni Mr. J, hi Miss Janina, pa-shoutout sa Pangasinan branch. Shoutout niyo daw sila sa Pangasinan branch, Miss Janina. Sabi ni Mr. J Estrada. Hello, Pangasinan branch. Hello. Happy viewing. Happy viewing ha. Feeling ko maraming applicants dyan. So kung nanonood sila, naku mga applicants, hindi kayo nagkamali. Nasa right path kayo nang napili nyong kumpanya. Okay, so galingan nyo lang. Alam kong kaya nyo yan. May konting hirap dahil lahat naman nagsisimula sa mahirap, di ba? Pero alam ko na pag ginalingan nyo, hindi kayo magsisisi na nakapasok kayo dito sa Madrid. Okay, meron pang comment. Madami pa.
Ay, wala na. Assume ko lang pala yun. Okay, so, ipapakita ko rin syempre ang ano namin dito, prod, okay? Ayan! Halo! Si Miss Kim Pains at si Mr. Rupert Matel. Ayan si Miss Kim. Ang laging tumutulong sa akin everyday. Tsaka itong dalawang to. Pagod na pagod na yung mga yan. Keep on watching. At wag na wag niyong kalilimutang mag-subscribe sa YouTube channel ng ating vlogger ng taon, Kimberly Pains. Subscribe na kayo dyan para mas marami pa siyang gawing videos. Okay? So ngayon, proceed na tayo sa Fast Talk ni Miss Janina. Okay? Pinaghandaan talaga namin itong Fast Talk niya. Marami talaga akong tinanong, sabi ko, anong pwedeng i-fast talk kay Miss Janina? So, Miss Janina, are you ready? Always ready. Yun yung gusto ko dito eh. Sa lahat ng mga employees dito, lahat always ready sila, 'di ba? Kaya feeling ko yung mga applicants diyan na nanonood at saka sa mga aspiring na employee namin, na aspiring applicants namin dito, feeling ko hindi talaga sa feeling, pero isa na kayo sa mga hinahanap naming asset dito sa kumpanya, 'di ba? Feeling lahat naman tayo may angking galing. Kaya ano bang hinihintay nyo? Ano lang kayo dito? Na-intimidate ako dun sa comment. Okay, sabi naman ni Mr. Errol, Janina, pabati. Pabati daw po. Hi, Aaron. Nabasa ko yung peanut butter mo and strawberry jam. Kung hindi mo alam, chat mo na lang sa akin. Joke lang. Hi, Aaron. Gusto ko yun. Miss you. See you. Bye-bye. Nasaan pa ba si Mr. Errol? Nag-ano na siya, nag-US. Ay, ayun naman pala. Parang gusto namin ng sneakers, ganun, di ba? Okay, so sabi naman ni Mr. Ronnie Ignacio, ang ganda ng nakasalamin. Meron ba nakasalamin? Parang wala namang nakasalamin. Meron nakasalamin? Parang wala namang nakasalamin sa amin dito. Wala. 'Di ba? Wala lang nakita. Hello, thank you so much po. And ngayon magpa-fast talk na si Miss Janina. Okay, hindi ko na makita. Okay, so eto na. Are you ready po? Always ready. Okay, so kape or tsaa? Tsaa? Fast food o buffet? Buffet? Hindi halata Mas right lang. Romance o horror? Both. Annabelle o exorcism of Emily Rose? Exorcism. Only data o only rice? Only data. Talaga ba? Hindi ako only rice eh. Only kain o only tulog? Kain. Only budget o only love life? Budget muna. Kasi pag wala kang budget, wala din love life. Okay, so ito kailangan na natin mabilis dito. Okay, mabilis na tayo dito, okay? Pipino o saging? Saging. Sausage o maling? Gawin naman yun. Maling ka lang. Ba't may ganun na Ba't may mga ganun na questions? Pero sige, maling na nga lang. Sabi ko eh. Okay. Makikilala mo yung naggumawa ng question dyan. Siya yung mag-i-interview sa akin next week. Abangan nyo yan. Okay, so asan tayo? Okay, ito na naman. Literal naman masyado. Hindi nga siya literal eh. German o classic? Gabi naman yan. Classic na na. Itlog o hotdog? Maitlog ako eh. Cheese o mayonnaise? Cheese. Mainit o malamig? Mainit. Itim o puti? Siyempre puti. Maikli o mahaba? Tinatanong ko ba yan? Di ba ikli? Sa damit ha, sa damit. Malagkit o tuyo? Ayoko na malagkit. Tuyo na lang. Dami yung mga question dito. Parang Oh ako my pressure. God, ano ba to? Hindi ko na mahigpit o maluwag? Ay, gabi no. Siyempre, para makahinga ka maluwang. Ano ba yan?
Mabilis o mabagal? Mabilis. Ayoko na Maingay o mabagal. tahimik? Maingay. 2 piece o 1 piece? 2 piece. Tag-ulan o tag-init? Tag-init pa rin. Beach o swimming pool? Pool. Public o private? Public. Lugar o kung saan tahimik? Church. Di ba tahimik ka dapat pag nasa church ka? Alam, mag-ingay ka, di ba? Mag-ingay ka doon. Sumayaw-sayaw ka doon sa church, di ba? Thank you, Miss Kim. Masarap kainin tuwing umuulan. Lugaw. Di ba? Ay, kanton na lang, kanton. Mas favorite ko yan eh. Canton with egg, masarap. Oh, yun. Okay, so, bagay na nakakapagpainit sa'yo ng ulo. Akala ko naman, kape sana isasagot ko. Pero dahil nagpapainit, pag wala akong pera, natural, di ba? Umiinit yung ulo mo. Ganun. True yun. Bagay na hindi mo tinitipid. Foods, di ba? Food is life. Kung uubusin mo ang pera mo ngayon sa isang bagay, ano ito? Food pa rin. Di ba? Food is life. Diba? Okay. Bagay na mayroon sa'yo na wala sa ibang tao. Na sa tingin mo wala sa ibang tao. Personality na lang. Sige. Ayoko ng bagay. Being outgoing. Di ba? Tama. Oh, wait. Kung isang oras na lang ang binigay sa'yo para mabuhay, sino ang makakasama mo at saang lugar? Wala pa akong napili. Ang dami kasi nila. Tapos isang oras lang, di ba? O di kung isang oras, di tag 5 minutes sila. Ganun na lang. Tapos after mamatay, di ba? Enjoy ka pa, ganun. Oh my God. So, 5 minutes. 5 minutes divided by isang oras. Ilan sila? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Ilan yun? God! 12. Pero hindi naman Oh my puro boys. Family, di ba? Tig-isa-isa na lang silang makakasama. Ganon. Pinagsama-sama niya. Okay, so ngayon, magugulat tayo. At, kasi nabanggit niya sa akin kahapon, hindi ko na dinala sa fast talk, pero ito yung last na fast talk natin. Isang favorite line ng isang favorite Broadway song ni Miss Janina. Broadway. Mahilig siya sa mga ganun daw eh. Ayan, kakanta siya. Uy, hindi ako kakanta. Wala akong talent. Pero, sige, line lang naman eh. Kanta. Oo, wala akong na kanta eh. Line na lang. Sige. Gusto ko kanta. Pag ipipilit mo, ikaw pa kakantahin ko. Pwede naman. Okay. Go. Sa ano na lang. line na lang kasi hindi talaga ako. Opo. May talent ako sa pagkanta pero sinisikreto ko. Ganun lang. So, line na lang. So, yung line na yon actually, mahilig ako sa mga musical. So, yung high school musical, di ba? Mukhang bata. Pero matanda na. Pero yung pinaka-like ko doon is yung Right Here, Right Now. Di ba? Ano yun? Yung parang right here. Diba? Yung kumanta na ako, sabi mo ayaw ko kumanta eh. Sige na, paano yung right here? Hindi ko namin alam eh. Hindi ba, makinig ka na lang doon. Yun na yung title mismo. Sino may kanta? Yung Vanessa. Di ba? Ano yun lang? Right here, right now. Oo, pero may mahaba pa siya. Hindi ko na lang i-elaborate. Parang may pinagsasabihan nun si Miss Janina. Parang right here, right now. Parang naiba yung tono. Kasi gusto nga namin kantahin mo. Ay, hindi. I-search siya na lang. Okay, so ngayon naman, magbibigay ng top 3s si Miss Janina. Okay, so ngayon, mabilisan lang tayo. Top 3 tipid tips sa foods. Nakatatawa, meme na ako dito. So, yun. So, top 3 tipid tips. Yun. So, unang-una sa foods. Pagdating sa foods, hindi ako mahilig sa Magbigay kayo po ng budget meal, ganun-ganun. No? Alam niyo. yes. So, budget meal, yun yung pinakauna. So, pag magba-budget meal ako, instead of dun ka pumunta sa mamahalin, although meron din naman, may times, pero I'm more on mumurahin. Basta
malinis naman, wag naman yung madumi. True. Kasi baka Mahirap na sa tiyan. madedox tayo pag madumi. So, yun. Tapos, pagdating naman sa kung tipid tips lang din, kung gusto mong mas tipid, di, magluto ka na lang sa bahay. Tama. Diba? Tapos, pag madami kayo sa bahay, di, share na lang kayo. Diba? Mas tipid pa pag share kayo. Ayan. Diba? Ngayon naman, 3 tipid tips sa damit. Magbigay kayo. In Saan? terms of that. Pagdating naman sa damit, unang-una, nasa top na yan, UK. Diba? Ano yung UK? Ano yung UK? Sabay tayo. UK. Made in United Kingdom. Joke lang. Joke lang. UK, pinasosyal ko lang. Pero, ukay-ukay yun, mga te. Diba? Ukay, hindi naman siya parang naniniwala pa rin ako na hindi naman siya nasa brand ng damit. Although may mga tao na nakadepend sa brand, pero sa akin kasi, I'm more on kahit mumurahin siya, basta depende na sa tao kung paano niya dalhin. Yun. Tama. Tsaka pag sa ukay, sa totoo lang, alas lahat din ng damit ko is ukay. Lalo yung mga palda ko, wala silang kapareho sa mga boutiques dito. As in, wala ka talagang kapareho. Di ba po? Okay, so ngayon naman, tatlong favorite kainan. Kainan? Hindi kasi ako makain. Joke lang. Food is life, tas di makain, no? Tatlong favorite kainan. Kasi actually, kung dito sa Makati, medyo mahal kasi doon na lang ako sa Cebu mag-base. Okay? Okay. Oo, kasi mas more on, sila doon mas more on mga pagkain. Foods talaga doon. May sinasabi pong food, yung friend ko doon from Cebu. Feeling ko mababanggit niyo siya. Yung brain ng... Deep bubbles Yan. in English. Pero, ang tawag sa amin nun, tuslubua. Kasi pag pag may sila, parang puso, yung puso, parang form siya ng rice, napo-form siya rice, tas pag tawag na to, pag yung bubbles niya, yun lang yung yun lang yung kukunin mo. Kaya siya deep bubbles. Pero masarap yun. And it's a once in a lifetime experience. Pag pumunta ka sa Cebu. Tas more on Sulit mga daw. unli chicken, unli shrimp, tas mura pa, diba? So pag doon ka sa Cebu, parang may na-introduce ko na, punta ka na kayo doon. Oo, maganda daw sa Cebu. Yung friend ko, Yes. mabatiin ko, hi Ate Moy! Sobra siya nag-enjoy sa Cebu daw. So, tas, alam na niya kung paano lutuin yon kasi may nag-tutor doon. So, yun, gustong-gusto niya. Tapos ngayon, niluluto niya sa bahay nila. Soon, Ate Moy, punta ako dyan and luto tayo nun. Okay, so ngayon naman, tatlong traits ng ideal guy ni Miss Janina. Wow. Pila-pila lang kayo. Joke lang. Joke lang. Hindi. Tatlong traits. Siguro, kahit mga typical girl naman, diba? So, yun. Yung parang get together kayo. Parang kung nagkakaintindihan, kumbaga. Diba? Tapos, nagkakaintindihan kayong dalawa, marunong rumispeto. Tapos, outgoing din na lalaki. Kasi gusto ko yung match din sa ugali ko. Yung parang bad boy siya tingnan, pero inside naman pala, soft-spoken. Diba? Ay, Diba? soft-spoken. Ganon. Soft siya. Yeah. Yeah. Spoken. Spoken. Parang soft. Iniisa-isa mo lang. Yung totoo. Yung yung parang siya, bad boy siya tingnan, pero mabait naman inside. Ganon. Okay. So, maraming salamat, Miss Janina, sa pwede ka nang malis sa joke. Bastos ka. In-interview mo lang ako, tapos paalisin mo na ako. So, pag-share sa amin ng mga nalalaman mo about tipid tips, okay? So, kung may gusto pa kayong malaman about savings, free siyang i-chat, lalo na pag pogi. Charot, joke lang. So, yun. Magtanong lang kayo dito sa amin at sasagutin namin nasa hall. Okay? So, ngayon sabi naman ni Mr. Errol, DJ, may dala akong peanut brittle at strawberry jam. Kaso hindi ko alam kung paano ipapadala sa'yo. Seryoso yan? Talaga? Sige, pupunta kayo dito. Padala niyo yan. Yay! And then, asahan ko yan, Mr. Errol. And sabi naman ni Miss Lloydie, hi, Miss Lloyda! Sabi niya, tipid tip, huwag kang sumama sa kaibigan mong ang pangalan ay Fem. OMG! Sino kaya si Fem? Parang
ang apelyido ni Fem is Salgado? Tama ba ako? Hi, Miss Fem! Nanonood ka ba? Parang hindi. Okay, so, ngayon naman, ipa-plug ko ulit ang ating offices sa Makati, dito sa 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. Open kami 8 a.m. to 11 a.m. Pangasinan naman, 2nd floor, Madrid Building. Dati yan ang car building sa Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan, near Town Center. At open yan 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, located kami sa 318 Crisha Building, Jorordo Avenue, Lahug, Cebu City. At open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, located kami Unit 71, 7th floor, Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue, Davao City. At open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Kaya abangan nyo lang dito kung saan yung susunod namin na bagong place ng kumpanya. Okay, so under construction na yan. Malalaman nyo yan soon. At ngayon naman i-acknowledge naman natin ang mga susunod na activities dito sa company namin na keynote. Okay, so Madrid Nation, maghanda-handa na kayo sa ating keynote. Okay, magaganap yan sa August 24. At sa locations, wait lang muna kayo dyan at tsaka na namin sasabihin kung saan. At ngayon naman, after ng keynote, meron pa tayong mga susunod na activities. Kaya sa mga gusto pang mag-apply, habol-habol kayo dyan dahil meron kaming Pakay Sports Fest at Amazing Race bago mag-December. Kaya naman, habol-habulin nyo na yan dahil balita ko din, hindi ko pa kasi natutry ang Christmas party dito, pero ang daming nagsasabi sa akin na sobrang enjoy daw yung Christmas party dito sa Makati. Kaya, ay nako, kung gusto nyo nang humabol at makisaya sa amin, mawala-wala ang mga stress nyo sa katawan, sa buhay, tara na dito, wag ano pang hinihintay nyo, diba? Dahil mag-umpisa ka mang mag-isa dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Kaya naman ngayon, huhugot na si Miss Janina Celso. Okay, so ang ating hugot of the day ay... Okay, wait. Okay, ang ating hugot of the day ay... Sorry, pasensya. Wala na siya, Miss Janina. Ayaw kanyang paghugutin. Mas na ako. Wait lang. Paano nawala siya? Ito na. Okay, ang ating hugot of the day ay... Mawala na lahat ng bagay sa mundo. Huwag lang ang... Okay, wait lang. Mawala lahat ng bagay sa mundo. Huwag lang ang... Family, diba? Yun naman talaga. Family-oriented ako na tao. So, halata. mawala na lahat. Wag lang si family ko. Tama yan. Okay, so bumati po muna kayo at mag-thank you tayo sa ating mga nanood ngayon. Oo, thank you sa lahat ng mga kahalo dyan na nanonood. Simula nang nag-start, tas natapos na ito. So, yun. Thank you sa lahat. And hi din sa mga hindi ko nabate. Wow, feeling artista. Ay sa lahat dyan ng mga nanonood. And thank you. Till next live ulit. Hope you enjoy, Miss Janina. Sana nag-enjoy ka sa ating kabaliwan ngayon. And sobrang thankful din kami kasi na i-share mo sa amin ang iyong kaalaman bukod sa savings. So ngayon naman, ako as an individual, marami akong natutunan sa'yo. And I hope na kapag nakikita tayo dito, ayun, friends pa rin tayo, you know. At saka, Miss Janina, parang parang hindi niya na ako papansin. Parang last na to, gano'n. Pero maraming sa Miss Janina kasi marami pa yung viewers natin, magwa-1 na Pero sa lagay na to, 4, marami na yun. More than 1 kasi, kaya madami. Oo, more than 1, kaya madami. So, ayun lang. And, wala tuloy ako. Bukas, Thursday na, pero kuwelang-kuwela tayo ulit tomorrow dahil ang ating susunod na guest ay isa din sa matikas dito and walang makakapantay din sa kanyang sense of humor dahil saksakan ng sense of humor ito at sobrang daming wit. And, abangan nyo yan tomorrow. And, syempre, taga Madrid, kaya pogi. Pogi pero, sorry, married na siya. Okay, so abangan nyo siya bukas at magkukulitan ulit tayo
tomorrow. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga tumututok dito at sa lahat pa ng tututok. And we hope na abangan nyo lang ang aming mga bagong segments at mga bagong activities dahil ongoing and on process pa rin ang aming mga pag-develop ng aming mga gamit dito at pinaghahandaan talaga namin yan para in time mas maging ano kami sa inyo para mas kumbaga pag nasa tao approachable, so mas magiging convenient kami pag pinapanood nyo. Okay, so sabi naman ng tita ko, hi Yeye. Okay, so this is DJ IE, ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. Signing off. Babush!